Kung sa mga kabang, kumusta tayo dyan? Subscribe. God bless. Hi, Kabang Station! Kumusta kayo dyan? Hi. Wah! Oh! Kabang. Ayan! Hi, Hello, mga Kabang! Hi, mga kabang! Hi sa mga Kabang Station! Ito po ang pang-apat na branch nila nationwide. So ang mga branches nila ay nasa... Basta ang mga branches nila nasa Maynila. And then CrustAsia is an Asia seafood restaurant na combination of Thailand, Malaysian, Vietnamese, Indonesian, and Singaporean cuisine all in one place. So kung gusto nyo mag-travel, if you are a food blogger and you want to travel to Thailand, if you want to travel to Malaysia, Vietnam, Indonesia, or Singapore, huwag na lang po pumunta doon. Pumunta na lang kayo dito sa second floor ng Abriza Mall para ma-experience ninyo ang kanilang pagkain. Masarap kaya. Masarap. Uy, nagsugod na mo. Would like to thank Hydro Plus. Thank you so much for supporting my healthy needs. This is Hydro Plus. Ang Hydro Plus ay matatagpuan sila sa SM Ecoland. See, you don't have to travel. Okay, tapos na siyang mag-explain. Ako naman, ang pinunta ko talaga dito actually, in my 40 years of existence, I never ito pala yung pagtay. Kamo, kung nag-vlog mo din hakilong, tapos ay mag-yaw-yaw. Okay, go girl. Pantay, ang Oh ating my God. first. First time ko makakatikim ng fast fry, guys. Ito na. Hindi na ako nag-travel, makapunta Bangkok, Thailand. Ito na talaga, nasa Davao lang siya. Oh my goodness. The very healthy fungus mushroom is here. Fungus mushroom. Guys, dapat matry nyo to. Ang sarap, the best. Bukayo. Ano dahil? Bukayo, dahil. Tamis siya. Pantay, lamig kayo. Pantay, kaon ka mo. Okay. Punta ka mo din. Mamaya, hindi ito sa akin eh, kay Tami ito eh. Tum yum. Ano, tumtang pala? Sumtang, tum yum. Sumtang, the very famous Sumtang seafood. Balik ko sa Rosales pangalan. Ako iba sa yung friend ko, Adilan Bufard. Guys, Adilan Bufard, mayroong sumtang dito guys. Seafood sumtang, sarap. Broccoli. Pohong. Kailan mo pohong? Pohong is anti-cancer. Kung anemic mo, kaon mo grab. Kung anemic mo, kaon mo grab, high blood mo. Oh, seafood sumtang. Ako, meron na naman siya, fungus mushroom. Fungus mushroom is an anti-cancer. Fungus mushroom, meron siyang anti-cancer property. Kain mo lang ako.
Lamig kayo, nito asik dito. Lamig kayo. Bawal mo na magkakamay, ha? Kasi wala tayo sa atin. Nandito tayo sa fine dining restaurant. Karamihan sa kasama namin dito, since opening ito, no, lahat food vlogger. Every table, iba-iba yung salita namin. Yung naramdaman namin sa food. Yung feeling namin na talagang kung ano yung the best na panlasa sa amin, yung galing talaga sa puso, na talagang masarap talaga siya. So, if you want to experience and South Asian cuisines na kinumbine po ang Thailand, Singapore, Malaysian, Vietnamese, Indonesian na cuisine all in one place. Punta na kayo dito sa CrustAsia. Scallop, kunya na dong, imuha lang sa ina. Lahat ko kung adto kay boko kuha nga na imo. Pakita sa kamera. Dahan-dahan. Sayang ang kuya mo ito eh. Mahal ka ining club. So, una itong kuya mo ito eh. So, una na itong kuya mo eh. Ay, mahal. Sayang. Hindi siya joke eh. Yes, look, it's not a joke. It's for real. Yung mga laman kasi ng ano eh, yung mga laman ng kuya moy ng crab, sayang eh. So this is my first time to experience to eat pad thai. Sarap talaga ang pad thai. And sumtam. Mamaya yung rice nila, titikman ko. At itong tea na to, walang sugar. Sarap. At meron kaming healthy tea para sa amin. Wala ding sugar. Oh. So once again po, maraming salamat po sa Hydro Plus for supporting my last needs. Magagamit ko po ito pag habang naglalakad ako. When I'm on my travel vlog, magagamit ko siya because this is very durable. Ispok-pok dito mong ulo kung magbuang butang ka.
Kung makakita ko ha, kung makakita ko magbuang-buang ha, while I am on my way kami. Pokpok, mas kahit palit ba to? So, I have to get my second plate. Mamaya po, kukuha ako ng ano doon, yung magkano yung mga orders nila. Mamaya, kukuha ako ng, kasi pangalan ito doon menu. Pero bang sutanan ba? Kasi pangalan na ka na sutanan sa mga pagkaon menu. Menu. Diba? Kuha ko na ako ha. Kuha ko menu. Ha? Ay, dara di eh. Kuha ko na for my second plate. Kuha ko na ako ng second plate. Let's do it! Thank you, dear. Alam nyo, walang kumuha sa ulo. So, the winner is ako. Yan o, ulo. Anong isda nito doon? Ula-kulapo. Ula-kulapo doon. Ula-kulapo is very healthy. And before I start my second plate, Let's pray. so mamaya po, meron akong interview. Isa siya sa mga babae na nag-viral dito sa Davao. Yung, para tuloy siyang Korean, mamaya, later. So, ayan po. Ito yung mga presyo nila. So, Irresistible Indonesia. Meron silang sweet and fried anchovy sotong, chicken satay, dili patay ang satay, chicken satay, nasi goreng, Japanese beef rendang. Yung presyo nila starts at 300 pesos, 307 pesos per head, good for 5 pack, 4 to 5 pack. So, set pala siya, 1,535 per set. So, meron ka ng sweet and fried anchovy sotong, chicken satay, nasi goreng, Japanese beef rendang. Good for 4 to 5 person, di ba? Very affordable. Sa kabila naman, Tasty Thai Treasure Set. So kung gusto niyo naman yung Thai na food, meron naman silang mixed seafood tom yum,